guys! Good morning! How are you everyone? So, it's been a while guys. Kailan ba ako last na nag-film? Nung napunta kami ng Oregon. So, it means, and today is Saturday. So, isang linggo akong nag-hibernate. Hindi naman nag-hibernate. Nadood kasi ako ng, movies. Nagbasa. Tapos, nanood ng TikTok. Yun ngayon ang pinagkakaabalahan ko. At, gabi na. Parang gusto ko na matulog pero hindi ako makatulog. Ginagawa ko guys. Nanonood ako sa TikTok at tawa ko ng tawa. Ang ending niya, like pa rin ako matulog. So anyway. So kayo, i-share ko lang sa inyo guys yung mga binili kong books sa Powell's Bookstores sa Oregon. And the bad thing about that guys, it was we stayed there only for a few minutes. Siguro mga 45 minutes. I don't remember anymore. Pero kasi we paid for the parking lot. And we only paid for, I think, an hour. So, we still need to walk to go there. Parang siguro mga 10 minutes. Maluwang guys. Hindi na ako napag-film sa loob. Hindi na ako napag-vlog. Kasi guys, napaka-overwhelming and kasi sobrang luwang siya, ang de-organized, ang sarap mag-stay yung maghapon. Kaso nga, yun nga, kung mag-stay ako maghapon doon and we ended up paying more than what we paid last time. Sabi ko ko, maybe next time kasi we can just drive there. Then, alam yun, parang balikan lang ba? I'm not really a bookworm, no? It's always depends on my mood, tsaka yung kwento. Sa mga mahilig talaga magbasa guys, recommended yung mga novel ni Mitch Albom. As in, na bet ko yun guys. I don't know how many books I have, pero siguro mga 5 or 6. Pinakagustuhan ko is yung Tuesdays with Morrie. Guys, promise, tinapos ko siya ng 3 araw. Pag tinigil ko yung pagbabasa, mawawala yung emotions ko. So, binasa ko siya. Hindi naman yung diretso, siyempre kailangan ko matulog, no? Pero, at least 3 days, binasa ko siya. And, parang life-changing talaga. And, super, iyak ako na iyak. Alam mo yung nagbabasa ko, parang ganon. Diba? Nagkwento na ako guys sa mga books na gustong-gusto ko. And I am a fan of James Patterson to. Most of my books are James Patterson. Pero I think I already film about my books. So siguro maybe I'll try to film another vlog about that. These are the books that I bought from Oregon, and this also will be my first time to read Stephen King books kasi before I'm into parang investigation, mga crime, mga ganyan gusto ko, and then I switched to motivational yung mga, and now parang gusto ko i-try yung horror. He said that it has a movie about this book, pero sabi ko sa kanya, I need to read it first before watching it. And basically guys, kapag nabasa ko na siya, I don't want to watch it anymore kasi it will confuse my brain. Charot! No, it will confuse my imagination and it will, parang mag-argue sila kasi this what I read from the book. So, just like wala na po kwento na ako guys, sorry. Parang nasa muda akong magdaldal. So, like, just like the 50 Shades. Nakalimutan yung mga titles. 50 Shades of Grey. 50 Shades of Freed at tapos Dark. So, ayun guys. Nung unang labas nung 50 Shades of Grey, ginawa ko na lang guys nun. Nabangit ko sa asawa ko. So, pinadala niya ako. Set na yon, 3 books. So, ang ginawa ko, binasa ko yun, guys. Binasa ko siya. So, hindi ko alam kung ilang araw ko siya binasa. Pero yung books, alam ko, natapos ko yun. And, tapos, nung nandito na ako, dumating ako dito, sabi ng asawa ko, you want to watch the 50 Shades? I already read it and I don't want to watch it. Kasi, pastaga ako, guys. Pag nabasa ko na, ayoko nang panuurin. Pag napanood ko na, ayoko nang basahin. Parang just like the Game of Thrones. Kasi bilan niya ako ng set. Ang kapal-kapal mo dito, guys. Napanood ko na. Stephen King Misery, Stephen King, The Body. Itong kay Lang Live. Siguro tama bang pronounce ko? Lang Live. Siguro babasahin ko muna, pero kasi yung friend ko from the dati kong co-teacher, she's really a fan of her, I think, kasi pag nag-share siya ng mga quotation, parang mga ganon, galing sa kanya. So I might give it to her, pero basahin ko muna. And then this one, Alone Together, this is perfect for like what's happening right now, parang how do you handle about, it's very interesting. That's why I bought it. Wow, but tayo na ba pa English, guys? Okay, so that's all, and i-share ko na rin yung iba kong mga napamili sa store lately. Ito guys, nabili ko siya sa Burlington when my husband and I went out. From, I don't know when it was, pero last week. So I went to Burlington while he's trying to print his documents sa Office Depot. So, kasi magkalapit lang yun eh. I think, magkalapit lang yun. So, I went there, check everything. So, nagustuhan ko siya. I like the color. And, ayan, dress. You can wear it at church. Ay, sorry guys, may namo. You can wear at church. So, guys, I really like it, pero hindi ako try on because this is not mine. This will be for mommy, sa aking mother, sa aking mahal na mother. Basta, as in, but napapansin ko pag nire-replay ko yung mga video ko, nakakailang as in ako, and wala, bilangin niyo na lang, mag-count up. Hindi countdown, mag-score kayo dyan. So ito guys, siyempre, hindi ko siya masuot guys kasi it's not too tight for me, especially sa may taas. Ayun guys. Ayan. Ang ganda. Ayan guys. May nakasulat na siyang mom. Di ba? Hindi ko magkano ito binili guys. Oh, $11 lang. Before taxes. Parang 500 pesos. Parang ganun. 500 depends. Ayan, ito yung unang kong nabili for my nanay. And ito ulit guys, syempre, para ulit sa aking nanay. Ayan, dress ulit siya guys, pang church. And lately talaga, ang dami ko binibiling pang church talaga guys. Kasi diba balik church na kami. Sa church na kami magsasamba. So, hindi na tops ang binibili ko. Puro dress na yan guys. Ayan. Ang ganda kasi siya. Ang cute. Size 14. Hala, sana. Sakto kay mami. Kasi para ang laki. Ang laki. Pero okay, parang sakto naman siya. Ayan, guys. Ayan. Nakasulat na, guys. Kasi nag-aayos na ako ng... Ayan. Nag-aayos na ako ng pang-box. Ayan. So, ayan. Alam nyo, guys. Sa totoo lang, itong mga pinapanmili para sa nanay ko talaga. Next, and then pumunta din pala kami ng kaibigan ko sa Costco. I bought something there, mga dilata, mga ganun. And also I bought this guys, hindi naman siya branded guys, hindi naman siya basta jeans siya. Kaso guys, alam ko guys, kasi hindi pala kasi sa kapatid ko ito, kasi supposed to be this one para sa kapatid kong lalaki. Kaso nga lang, hindi pala siya kasi 34 guys ang waistline niya. And pinasuot ko sa asawa kasi 34 ang waistline niya. Sabi niya, it doesn't fit me. So, it means, hindi din siya kakasya sa kapatid kong lalaki. So, kainis, guys. Next, syempre, meron na naman yung nanay ko, guys. Puro na lang dress ng nanay ko. Mga tops, mga jeans, mga gano'n. So, ito kasi pumunta kami kahapon ng kaibigan ko sa Lakewood Town Center. Nag-shopping siya. So, napa-shopping din ako. Ito to ba, guys, sabi ko, a day before, sabi ko, I'm going to leave my cards sa apartment. I'm just gonna bring only $10. Pero I ended up spending more than whatever. Nakaka-frustrate. Pero ang ganda kasi nito. Ang ganda, diba? Ayan. Ang ganda. Gusto ko yung kulay pang church. Ayan, anong size na ito? Size 10. Size 10. Glamour. Ayan. Ang ganda, guys. Uy, ang ganda. Tapos, hindi ko magtupi ng dress, guys. Kaya, naku, nakaka-frustrate. And then, syempre, ang main purpose ko din, guys, kasi yung dress ko, wala akong nabili para sa akin. So, bumili ako ng para sa aking pamangkin. Saan yung short? Ito pala. ayan. Para sa aking pamangkin, baby girl. Ayan, guys. Parang, guys, hindi pa naman, nasa... Sa October pa naman yung kapatid kong babae. Pero ayan. Binilan ko siya ng parlor kasi summer na summer sa Pinas, no? So, for sure, magsisil na yung mga damit dito na pang summer. So, gugulat tayo noon. And then, this one. Diba? Ang ganda. Ang ganda-ganda. Ang cute-cute. Diba, guys? Ayan. Pink na pink. And ito pa, guys, bumili din ako ng pang-OOT din yung sapatos, guys. Siyempre, ang aking forever love. Forever love. Ayan yung Vans. Luckily, yesterday, buy one, get 150% off. So, yun, bumili lang ako. Kaya nga sabi ko, hala, bumili din sana ako ng aking. Kaso, you know, huwag na. Ito, guys, ang cute. Pink ulit. Oh, di ba? And guys, ang ganda. Ito, guys, ang size nito. Diba size nito? 7. Eh, hindi pa nga lumalabas yung pamangkin ko. Pero okay lang. Masusot naman niya to. Ayan, guys. Ang ganda, diba? Yeah. Fink na fink. Wala. Excited na nga ako. Excited na kami. Everyone is excited. Kasi parang first baby sa pamilya namin. So, first pamangkin. So, alam niyo na. Yan yung isa, oh, di ba? Naku, di pa lobas yung baby. Andiyan na, may pang-OOTD na siya, oh. Ayan, guys, ang ganda, no? Sobrang laki nito ngayon. Ayan, pero okay lang. I love it naman, guys. Di ba? So, ayan. Sabi nung asawa ko, ang lalaki yan ang binili mo, kakasya ba yan sa kanya? Sabi ko, hindi na wait for, kailangan nilang hintayin hanggang lumaki na yung bata. So, anyway, pakwento na tayo. Anyway, yun na lang muna for today. And, thank you so much, guys, for watching. Okay? Be safe.